Welcome back sa ating YouTube channel. So ayan yung kapaligiran natin. So dito tayo sa part ng Binalunan. Kung di tayo nagkakamali, Barangay Panaga. So hindi ko sure guys kasi first time kong puntahan itong lugar. Ayan. So dito tayo sa gilid ng ilog. Saka yung magiging spot natin. Tara, papasilip ko sa inyo. Yan guys, yung magiging spot natin. Subukan natin maghintay dito hanggang mamayang hapon. So time check, alas 3:30. Possible na spot natin itong mga kahoy ng milina sa palibot. Yan yung kura natin. So, kasama ko yung mga tropa na gumawa ng kura. So, ayan. Ang problema, pumapasok yung liwanag ng araw. Mainit. Sana dito yung pintuan, hindi dito. Yan, so according sa ating kapwa hunters, mga bandang alas 4 hanggang alas 5 yung dagsa ng mga wild dove dito. So bantayan natin ng mga 2 hours and 20 minutes. Tingnan natin kung may mapadapot tayo. So dala natin yung bullpup natin at saka yung gamit natin na bala is slag. So subukan natin i-hunting sa wild dove ulit itong slag kasi ito medyo mahangin. So mas maganda yung slag. So slag na gamit natin is 21 grains 218. Ayan, mula kay Sir Mark Oliver Torres Real. Ayan. So tulad ng parati kong sinasabi guys, sa mga gustong masubukan itong slag, check nyo lang sa comment section, nakapin po yung mga informasyon kung paano po kayo mag-order ng slag. At sa mga gusto ring panoorin yung ating content, you know, dinig na dinig yung pagputok ng CO2 ni Bayaw. Bali Bayaw Noel, saka si doon Bayaw Balong, saka si Ka-Hunter Aris sa kabila. Bali 3 PCP tapos isang CO2. Yan guys, so tulad ng parati kong sinasabi sa inyo, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana makapag-subscribe at always click ang notification bell at palike na rin sa video natin kung nagustuhan mo. Ayan, gusto na tayo para makapaghintay na tayo. Sayang yung oras, 2 oras lang yung ilalagay natin dito. Okay, abangan ng ating mga patama. Sobra. Pasok na tayo sa loob. Yeah. Mystic yung pintuan natin. Dapat dito para hindi papasok yung sikat ng araw. Check natin yung hangin natin. Okay, 3,000 PSI. Okay, set up muna tayo. So ito yung gamit natin na slag guys. Ayan o, Real Airgun Slag by Sir Mark Oliver Torres Real. So 21 grains po to at size 218. Okay, stay tuned. Ayan. Okay, ready to rock and roll na.
So bali may dalawa na tayong pupulutin. Isa dito sa bandang kaliwa natin, tapos dito sa bandang likuran natin. So dito po tayo dapat maghintay ng padapo dito, pero wala namang dumadapo. Puno sa may Melina, tapos doon sa may puno ng akasya. Okay, stay tuned. Tulutin muna natin yung mga patama natin tatlo. Red collard. Tapos dun sa puno ng akasya. Yan o. So bilisan natin kasi nagsaan sila. Dito, malayo rin guys. Eto, red collard. Eto, tatlong red collard. Bilisan natin pagbalik sa ating kura. Dito wala namang dumadapo. So hapon na. Nakatatlo pa lang tayo. Okay, stay tuned. So yun, may isa na naman tayong pupulutin. So yun, sa wakas may dumapo dito sa tapat natin. Nasa mga 15 meters sa pool. Dalawa na yung pupulutin natin guys. Nangangawit na tayo sa paikot-ikot guys. So tara, pulutin na natin yung dalawa. Kita nyo naman yung layo. Nasa mga 60 yards na siguro to. Mahigit pa. Ayun. Nako. Tinanggam na. Tapos yung isa dun sa harapan natin, nasa mga 15 yards lang. Yan yung kura natin. Tapos dito may binhira tayong red collard dito. Ayun. Ayan. So nakalima pa lang tayo.
So baka hanggang dito na lang yung makuha natin. So medyo tagilid tayo dito sa ating napwestuhan. So yun, nakalima pa lang tayo. Baka hindi na natin mararagdagan. Ito 5:30 na. So baka sakali pa rin tayo. May nanununog naman kasi ng kugon sa kabila. Doon pa naman yung pinistuan ng dalawang kasama natin. A few moments later. Nakaw. May kubo pa naman dyan. Kung sino ang nanunog dyan, ha? Wala na. Hindi na tayo makapagtawag nito. Lakas ng sunog. O tignan natin yung kubo dun. Baka nasusunog na. Tayo yung pagkamalang nanunog. So pakat na tayo. So yun, nakalima lang tayo. So kahit nakalima tayo, i-upload ko pa rin itong video natin sa araw na to. Ito na tayo sa mga kapwa hunter natin. Tapos tignan natin yung kubo dyan sa kabila. Nako. So nandito na yung mga tropa. Ano? Utragis. Nako. Delikado itong kubo. Anak ng paklong. Yung sino naman kaya ang nanunog dito. Ijaw. Okay na. Yan o. So nandito yung trupa. Pinapatay nila yung apoy. Pag may dumako dito na nagbabaga galing dyan, ako delikado mapabasol. Yung around mapuuran natin kalapaw. Esos delikado mapabasol tayo. Maglang makilintaan unay nga ako tanay. Ano unay nga napuskulti root na sa pinagangunay. Oo, siyang na magkumano nga na hangin. Magbibideo lang tayo para may ebidensya na hindi tayo yung nanunog dito. Yan yung mga kapwa hunter natin. Narigatan. Baka tayo yung pagkamalan na nanunog dito. Diya abangair. Pagkasta dyan ay amoy siguro bantayan talatan na bantayan latan diyan ano apa ni jay tungorod oh siyang na so mamaya muna ako mag video guys. Tumulong muna tayo sa pagpatay ng apoy. Ano ba yan? So may nasunog na ahas. Ano ba yan? Nakakulong mo ito? Ulag. Napuuran ata ulag. Ay kwa
Baka pagtiltili udat ba niya siguro niya. Ulag timunag. Nalit sound. Ang mga makanita na nalit sound ulag. Panlati ko ata siguro ba niya. Hindi pinakala. Hindi na eh. Bantayak na ito. Okay na. So yun na lang ang problema. Naku, magkado to. So ito ang problema. Ang dami pa namang bahay dyan. Okay na. Wala yun, bumbiro tilabas na kasto yan. Yan ay simipin ko tayo. Makadanon dyan. Santo i-define. Natay alulong na tayo. Walang bulungan. Tanaya ka siya. Damanaw, manalam. Ha? Oh, kaya pa ito nakaunsi ka. Lim-lima. Lagi lang na yun. Yan yung amaw na tuloy. Baka kung nada nga dati ng puor di. Dati sa dati ko ebidensya nga dati pa tinagidap. Ada mano bayaw. Talaw. Talaw. Pagkawa niya biro ka niya may saan. Talo di siya, di ba lang? Talo kasi mga. Agumay tanjong ko ba? Oy, nagumay danim di rumanipak ti apuyay naman ay. Pagkatatrasin ni bili rin. Hindi ko patungan lutuan na yung padapat. Hindi napoy niya na ba ito? Delikado. Magpabasol nga tao tinagpur. Unam. Nabali jay. Unam handa ko na nga datay tinang ko jay tinagapan na ti purta mga jay tinaglutuan niya. Ang mga ano jay. Ito ilangin na may tip dato eh. Bos di ay. Dapat na agas asok dapat lang. Di la unay ning. Ito dito ng mga tibagatay. Tawag mo jero planon ta bisi-bisan na no. Kapita lang na rival balay dita. Ito ni poultry ha. Medyo kwa ka din na minayad. Hoy, barbarang ano may depa hindi lang ni nay. Mo siguro ako diay. Hindi ba ganyan makabala sa ito kalsada di eh. Kasada diay. Kalsada nila. How? Kalsada. Nung nagpababa diay tapos diyan ti nang tanawa kanyang tatajay. Kalsada data, nga na data kayo nga nito na eh. Di ba na ata kalsada? Mo siguro. Di lang ah. Rabyan lagi da tao nga. Nagididip ta po yan. So yun. Ginabi tayo sa pag-apulo ng apoy. So dito na lang yung content natin guys. So bantayan natin ng pagliyab ng apoy para hindi na siya pupunta dito sa kabila. Pag pumunta dito sa kabila, nako patay. Daming baha dyan. Bantayan natin to guys. So hanggang dito lang yung content natin sa mga nanatili sa ating YouTube channel.
anting na maging bumbiro sa mano-mano. Okay, maraming salamat sa pananatili sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace out. Ayun na. Subantayan natin to guys. Hindi tayo uuwi hanggang hindi natin mapatay.